Ayan, si Ronald Duranza. Ayan to, si Ronald Duranza, mga idol, ang idolo ng lahat ng superstar. Ayan na, umakatalibat ng kaliwa, tumigil ng kaliwa, umakata, umakat, sino, si Santi Barnasea. Umakata si Eljo Suarez, mga idol, umakat. Ayun, si Eljo Suarez, yung sumusunod daw si Santi Barnasea. Ayan, si Ronald Duranza, ayan si Ronald Duranza. Ayan, si Ronald Duranza, umakat na mga idol. Ayan, si Ronald, alaban nila dito. Tumihanong sa batang kanan, to si Dominic Perez. Ronald Duranza. O baka na itong si Ronald Duranza, mga idolo. So ayan, marami ka. Last 400 meters na natin fly. Wala na kaya? Wala na. Hindi na makakadilito na kayo na. So ayan, sino kaya kukuha rito? Ronald Duranza, Marco Lumanog, Ayan James Mendoza. Ayan na, sila na talaga. Sila na ang manangat. Yun. Oy, puro pro ha. Boy, Darren. Yo, Diyos ko po, kain daw. Bago tayo magbakbakan, mag-shoutout na muna tayo ha. Shoutout natin itong mga siyasi sa mga Ilocano Asinggan chapter. Sila ngayon na race for ako. Meron sila, you know, ayun mo na. So, puro ako tayo dito mga idol na pro cyclist. Naparaming pro cyclist dito. Dito si Ronald Duranza, dito ba? Ronald Duranza, Mervin Corpus, John Ray Bucat. Dito ba si Steve Hora, Homer Bordes, ayun si Steve Hora. Naka-David. Dito ba ang mga pro dito? Anak ko, Ayan James Mendoza, Dominic Perez, si John Ray Bucat, si Santi Barnasea. Sino pa ang ating mga pro cyclist dito? Kaya ganyan lang. Okay, yung patalikod. Ayan, John Ray Bucat, Steve Hora, ayan o. Ayun, Dominic Perez. Ayan, Dominic Perez. Alikod, ayan na. Ayun, si Melvin Corpus. Puro Pangasinan ha. Ayan na. Ay, si Jingo Tabayoyong. Ayun, si Jingo. Si Ram J. Carion. Ayun. Sino ba ito? Si Leonardo Valdez. Si Daniel Ben Carino. Ayun, si Ayan James Mendoza. Si Paulo Halong. So, si Bonjo Martin. Si Warren Bordeo. Si Eljo Suarez. Oh. Iyo. Sino ba yung maangat na yun? Angatan na ba? Si Santi Barnasea. Ayun, ito si Marco Lumanog. Ayun. Si Bogdong. Hindi, magano'n ko pa. Ito ang sarap. Sino to? Si Bajo Kalimlim and Mars Dario. At saka si Ed Nieto. Ayun. Shout out tayo doon. Hindi, dito mo pa. Yan, ganyan. Kaya basta tayo muna. So, banatan na kaya ito? Wala naman na yung nagpa-vlog down. Oh, yan, dito rin pala si Alvin Catalan. Oh, si Roscoe Blim. Gano'n Bukat. Ayan, si Ronald Duranza. Ayan to, si Ronald Duranza, mga idol, ang idolo ng lahat ng superstar. Ayan na, umakatalibat ng kaliwa, tumigil sa libat ng kaliwa, umakata. Walang bumapatay si Ronald Duranza. Ayan, nasa libat ng harapan. Si Usundan ni Daniel Duranza, John Coloreta. Bakit ni kagad ang balatan, mga idolo? Diyos ko po, kaindo. Kaya na, may umakas sa libat ng harapan. Napaka 65 kilometers per hour. Nakakatakot. Ito si Daniel Benjorino. Ito. So, meron tayo naka-breakaway. Ito. Dito tayo tatlo naka-breakaway. Si Banjo Martin ay Kalimlim. Si Marco Lumanog at saka itong si Marsulano. Ito mo, baka mahugot ha. Ito yung ating tatlong breakaway. Umaangat na, nakakalpas na sila ng mga 70-80 meters sa mga bigat. Marco Lumanog, Marco Dario, and Bonjo Martin ay Kalimlim. Nakakadalang speed 55 kilometers per hour. Yan, para nakikita ang screen. Marco Dario, nasa lipat na kanapan, susundan si Bonjo Kalimlim and Marco Lumanog. Si Marco Lumanog na ba yan? Oo. Siya na. Ito sa likod ha. O, ito na yung ating grupo. Ayan, sa likod. Hatak-hatak ni
Ronald Loranza. Attack ni Ronald Loranza itong ating grupo sa likod. Ayun, tutok mo sa likod. Ayun na, sa likod. Oh, inabutan yung ating mga breakaway. Wala naman ng kwan. Wala naman ng mga kwan. Marshall. Ito na, sino itong kumaparap. Kumaparap na itong si Daniel Bencarino ba yan? Daniel Bencarino, sinusundan na isa Team Excellent Noodle. Sino ito? Diyan ka lang titingin. So, sino yung nauna? Si Marvin Corpus. Matinding labanan to mga idolo. Yun na. Wala na tayong Marshall, kukunti na. Ito na. Nako, mabibitin tayo dito. Wala mo sila mamaya dito ha. Kaya kung alam mo pag gano'n ha. Kaya kung alam mo. So ito kayo na mga idolo. So sino? Corbading. Ang daming pro cyclist ha. Ang daming pro cyclist. Harap. Ang daming pro cyclist mga idolo. Hindi ko pa gano'ng nabigilan kung gano'n sila katawid. Basta lahat ng malalakas na pro cyclist ng Pangasinan narito mga idolo. Ito si Jeff. Ako. Masarap na. Dito lahat ng mga malalakas na pro and amateur cyclist ng Pangasinan. Andito si Aidan James Mendoza, Dominic Perez, Janre Buca, Santi Barnachea, Ronald Loranza. Ayun, nasa harapan si Ronald Loranza. Ayun, umaangat. Umaangat si Daniel Bencarino, Jel Joshua Arino, Steve Hora. Nagkakabanatan na. Ubusan ng lakas to mga idolo. Ubusan ng lakas. Hirap umovertake. Babab na. Ayan na. Dito na si Jaloy Cuenca. Mga Team Dandex mga idolo. Patibayan ng resistensya dito ha. Patibayan. Delikado mag-vlog. Dito rin si Alpi Catalan. Jingo Tabayoyong. Mahirap makipagsabayan. Uy, Diyos ko po. Meron na tayo mga breakaway. Mahirap ha. Doon, nagpapalatang sa harap eh oh. Mapalit. Wala, hindi safe eh. O, inabutan na yung ating breakaway. Inabutan na ng peloton yung ating mga breakaway. Hala, di tayo makaalpas. So dito si John Ray Buca to. Ayun, si Aidan James Mendoza, naka-Team Philippines. Mahirap maka-overtake. At dito si NF to, ang advanced speed. Hala, mula kanina, 55 kilometers per hour. Napakabilis ha. Matibay dito, matibay. Ang mahina, susuko. Matinding baratan to, lahat talaga ng matitikas na siklista ng Pangasinan, pro man o amateur cyclist narito. Mga kilalang siklista. Steve Hora, no? Nakikita ko sa may bandang harapan. Nangangawit na ba, idolo? O, nabilis nilang inikot ha. Ato si Ronald Loranza, ayun, umaangat si Rostom Lim, nakikita ko, Rostom Lim umaangat, sinusundan ng Team Dandex. Hindi tayo maka-overtake ha. Last 4 5 laps lang ha. 5 laps lang. Ito ha. So ayun, si Dominic Perez. Santi Barnachea, nasa likod niya. Yung baka hindi naka-video ha. Baka nakapula yan. Uy, kumalas si Valdez ha. Kaya lang, uy, hindi kotse. Angat tayo, okay, ganyan lang. So yan, angat tayo, mga idolo. Okay, ganyan lang. So wala pa tayo breakaway ha. Ito, maangat ko sino? Si Santi Barnachea.
So ito yung si Ronald Duranza, Daniel Benjarino, and Nieto. Okay, sa likod, sakiya mo. Ating harapan, si Daniel Benjarino, si Ronald Duranza, and Ed Nieto. Ito nga kami sa harapan. Angat tayo, angat. Magpapadala, yan. Umangat, sino yan? Yan, umangat na si Eljo Suarez, mga ito, umangat. Ayun, si Eljo Suarez, sumusunod daw si Santi Patasea. Eljo Suarez yung nasa may harapan, ito na. Si Eljo Suarez, umangat na to. Si Eljo Suarez ng Team Navy. Ang kanyang speed, 60 kilometers per hour. Ito, nakatunod pa rin si Santi Patasea. Matibay pa rin si Santi Patasea. Sa kabila tayo. Dito, mas safety rito. Kaya mag-ewan, kabila. Mas safety rito eh. Kaya ko ano, right direction mo. Ito ang ating mga breakaway. Sino to? Si Aida Jess Mendoza, Janay Bukat, Santi Patasea, and Eljo Suarino. Ako, dito ka tayo. Sige, palabasin mo. Ito yung sumusunod na grupo, si Ed Nieto, Marcio Dario. Uy, naiwan yung grupo sa likod ha. Naiwan ha, mukhang nahati-hati na. Nakaganda-hati-hati na ang grupo sa likod. So, nagsugpong itong dalawa. Dito, naka 7-11 na to. Napakarami ha. Napakarami mga pro cyclist. Halos kalahati yata dito mga idol ay pro cyclist. Ayan, umangat. Ed Nieto. Sino ka ito naka 7-11 na to? Ayan, umangat si Aida Jess Mendoza. Sino ang kagandang TMS Select Loader? Umangat di 7-11. Umangat na rin ito si Santi Patasea. Ayan si Eljo Suarez. Okay na ito ating nabuo breakaway. 2, 4, 6, 7 riders ang ating breakaway. Eljo Suarez, Santi Patasea, Ed Nieto, Aida Jess Mendoza, Marcio Dario. Yan, sino isa? Yo, baka dumidikit sa likod ha. So wala rin si Ronald Duranza, wala rin ito. Nasa may peloton. Napakatindi ng batasana, napakainit. Alas 2 ng hapon mga idol. Nasa bandang likod si Ronald Duranza, hindi nakadadikit dito. Ito si Santi Patasea, Ed Nieto, si Arjim Martin, Eljo Suarez, sino ba isa? Si Aida Jess Mendoza, Marcio Dario, Janay Bukat. Di ko kilala yung naka 7-11 ha. Dami likod, ayan sa likod, ayan si Ronald Duranza. Ayan si Ronald Duranza, sa likodan, ayan na si Ronald Duranza. Ayan si Ronald Duranza, umangat na mga idol. Ayan si Ronald Duranza, dumikit na dito sa breakaway. Napakalakas talaga itong si Ronald Duranza ha. Ayan pa, may dumidikit pa sa ibang talikod. Sino to? Si Mervin Corpus and Banjo Kalimlim. So ito, dumikit sila dito sa ating mga breakaway. So ito ha, patuloy na lumalapit yung ating Pelton sa ibang talikudan. So advance tayo. Ako po, mahipit tayo. NFL ito no. Sa likod, tuwang sa likod. Dumidikit na. Ikaw naman, maganda lang. Napakabilis na 60 kilometers per hour. Ed Nieto, nasa may ibang harapan. So, inabot na yung ating breakaway. Inabot na rin ang peloton. So, mayroon tayong breakaway ha. Pwede? Kaya namin yung mga idol, sanay kami sa ganyan. Gusto ko kain do. So, ito, meron tayong mga breakaway. Marco Lomado kay Ronald Duranza kayo na nasa mga breakaway. Tinutugis sa ni Marco Lomado mga idolo. Ronald Duranza, malakas talaga ito si Ronald Duranza ha. Kanina pa ito bumibirada ha. Ronald Duranza and Marco Lomado itong nasa harapan. Pero nakatutok lang si Mervin Corpus.
So, sino ang unang bibirada? Sino ang unang kumakalas sa bandang kaliwa to? Si Kenneth Maramba. Si Kenneth Maramba mga sa bandang kanan naman si Johnny Bukat. Ayan na Kenneth Maramba, sinusundan ni Ronald Duranza. Ayan, sa mga kata to si Kenneth Maramba. Ayun, no? Ayun, naku, nakakawala si Ronald Duranza, ha? Sino nasa likod ni Ronald Duranza? Si Melvin Corpus, si Johnny Bukat. Johnny Bukat, ano? So, kung makakawala, Kenneth Maramba, kanila speed 55 km per hour. Pagtutos to, ha? Pagtutos ng Team Navy. Uy, nakakawala ito, ha? Okay, pakawalan natin yan. Pakawalan natin. Yeah, pakawala. Angat. Ayun, mangat na si Ronald Duranza. Ito na, lima. Sino ito lima na to? Si Chinko Tabayo, yung Ronald Duranza, Johnny Bukat, Kenneth Maramba, and Leonardo Valdez. Uy, naiiwan nyo ka na. Isang excellent bonus lang yan dito. Andito kayo, si Ronald Duranza. Ito, si mabilis ang banatan. Talagang kakalas ka rito pag may hinahin ka. Tara, si Ronald Duranza, Leonardo Valdez, di na, ha. Nagpupumilit kung wala sa peloton. Nagpupumilit kung wala itong 5 cyclist na to. 4 na pro at saka isang amateur cyclist. 4 na pro at saka isang amateur cyclist yung nasa may bandang harapan. Lumalayo na sila ng mga 80 meters. Ha? Lumalapit yung ating peloton. Malapit, hindi malalapit sa atin yan. Diba? Diyan laman ako din. Si Alvin Catalan, si Alvin Catalan, Ed Nieto, si Paulo, Simbir. Diyan lang. Ayun, si Russo Wave. Ititin mo yung video, yung camera. Ayun, si Darren Durante, nakakapit pa rin si Darren Durante, ha. Nakakapit pa rin, mga idol. Mukhang naiiwan na ito si Darrell, ha. Ito ang Darrell na amateur ito, si Darrell. Pero sumasabay, pero ubusan to. Ubusan ng lakas, mga idolo. Uy, may dikit-dikit pa rin, ha. Andito sa grupo to, itong sila Marco Lumano, Warren Bordeos, Sandy Barnachea. Ayun, tumira sa bandang kanan itong si Ross Tublim, ha. Try nyo lang. Kung nagkakabatan ako, nalalapag na puta kayo ng dalig ko, ha. Kaya ang stay mo ha. Lilip ko sa kaliwa mo yun. Tumitira sa likod. Tumitira sa likod. So, nahati-hati ng grupo, mga idol. Ito, meron pa isang grupo sa harapan. Bari pang second group o third group na to, ha. Hati-hati na, mga idol. Hati-hati na sila. Biyak-biyak na ang grupo. Dito sa grupo to, si Ross Tumlim, si Daniel Belgarino, si Melvin Corpus. Ay, naku, naiiwan si Melvin Corpus dito, ha. Nasa harapan si Ronald Duranza. Ito, Marco Lumano, Ross Tumlim, dito sa likod. Sa harapan tayo. Mabilis ang balatan, mga idolo. Napakatindi ng balatan, ha. Napakatindi. Ayun, bukan didikitin na ng second group sila Ronald Duranza. Nasa traffic tayo dito, ha. John Paul Loretta, Ed Nieto. Dito isang team Dandex. Ito, makakat pa to, ha. Mga team excellent. Si Dominic Perez and Marcio Dario. Ito, dito tayo, ha. Kumakalas itong si Chinko Tabayo, yung kumalas. So, ito yung ating breakaway. Former breakaway, Ronald Duranza, Kenneth Maramba, Johnny Bukat, and Leonardo Valdez. Ito yung ating 4 na breakaway, ha, si Ronald Duranza. Napakahirap nito, ha. Kaya kuhanan mo lang ng kuhanan. Yan. Pagalingan mag-video rito. Ayan, inabuta sino yung dumikit. Dito mo kanan. Dahil mauna tayo. Mabagal, ha. Ayun, sino yan? Good. Ayan, Ronald Duranza. Ay, kuha naman lang. Ronald Duranza. Sino at saka si
Kenneth Moramba. Oh, dumikit si Idol Jess Mendoza. Na Idol Jess Mendoza pala yung dumikit dito sa breakaway. So, naging 5 ulit ang ating breakaway. Tignan mo, baka lumalapit sa likod, ha. Si Idol Jess Mendoza, Ronald Duranza, Kenneth Moramba, Leonardo Valdez, and John Ray Bucat. Ang kanyang speed, 55 kilometers per hour na up. Sus ko po, dito ako nahirapan, ha. Natin hirap po dito, ha. Ayan, yung nakaputi mga ito, si Ronald Duranza, nasa likod niya, Kenneth Moramba. Si Idol Jess Mendoza, John Ray Bucat, and Leonardo Valdez. Yan, kanya lang. Buka didikitin pa sila. Hindi sila gano'ng makalayo doon sa ating mga Pelican. Napakabilis ng balatan dito at umpisa, sagalitan lang ito. Sagalitang balatan to. 5 laps lang tayo eh. 5 laps lang tayo, kaya mabilisan lang ito. So dumidikit pa rin yung ating one, ha. Dumidikit pa rin yung mga second group sa may bandang likod. Makakadikit pa yun, nag-aabol, no? Mukhang wala si Mervin Corpus, ha. Hindi siya makadikit dito kay Ronald Duranza ngayon. Hindi makadikit si Mervin Corpus kay Ronald Duranza. So, didikit pa, dumidikit na isang nakaputi. Ilaw Nico. Yo! So, more or less 50 meters lang ang lamang ng breakaway dun sa second group. 50 meters lang, ha. 50 meters lang ang lamang nila Ronald Duranza dun sa ating second group. Ito si Leonardo Valdez ang nagdadala na trako. Inaatak niya sila Ronald Duranza. Lalaki bukat. Nakadikit may isang nakadikit na nakakulay puti, ha. May isang nakadikit na nakakulay puti. Isa. Isang nakadikit. O last two. Last two lap. Palapasin kaya natin. Palapasin natin. Sa likod tayo. Kaya baka tayo abutan. Kaya si Idol Jess Mendoza. Puta, hindi na tayo makapag-komentaryo. Ay, lumalayo sila. Lumalayo, ha. Sa likod. Sige, palapasin mo. Uy, kumalas na rin yung isa nakaputi, ha. Kumakalas na rin ito isa. Kumakalas na rin. So, kumalas. Ito tayo. So, ito yung ating 5 ang breakaway. Kanina, pero kumalas yung nakakulay puti kanina. Hatak-hatak kayo ni Ronald Duranza, John Ray Bucat, Idol Jess Mendoza. Ha? Wala pa kalayo. Wala namang epekto yan. Sino sabi no? Yeah? Bakit? May nagreklamo kasi yung pakipak lang. Ay, hindi ha. Sanay kami sa ganito. Sabi daw, baka matapos sila. Hindi, malayo kami doon. Ayun, sa likod. Ayun na, sa likod. Baka hindi kami. Ako kayo nagpapalit. Uy, putang ina. So, bididikit. Si Marco Lomanov. Ba't ko dadayain yan? Saray na saray tayo sa ganyan. So, meron tayo ilang breakaway. Agpas tayo. Matik pa na ako. Oo. Ay, no! Ayun na. Ngayon na, si Marco Lomanov na yun. Inabutan na pala. Ayan, diyan ka. Ah, di tayo makakapwersa. Uy, lumalaban pa, kumikigig pa, ha? Si Marco Lomanov tumayo, ha? Lumi pa. Oh, medyo marami nang kumakalas, ha? So, paiba-iba yung ating breakaway, mga idolo, paiba-iba. Paiba-iba yung ating mga breakaway. So, tingnan natin kung sino ulit kanina. Naabutan sila Ronald Duranza kanina. So, titignan natin. O, siya yung tinututukan. Tamo, ayun, o. O. Siya yung nakatutok, o.
So, nag-iba na uli, nag-iba. Uy, naging second group na yata itong si Ronald Lorenzo. Hindi. Ito yung breakaway, ano? Breakaway ito, ha? Ito yung ating breakaway. Hindi, meron yata ron. Wala. So, ito, iba na. Sino nadagdag? Uy, may nawala si Leonardo Valdez, ha? Ang ating breakaway ngayon, itong si Aidan James Mendoza, Marco Lomanog, John Ray Bucat, Dominic Perez. Si Dominic Perez ang naidagdag. Si Dominic Perez ang naidagdag dito, nawala si Leonardo Valdez at saka si Dingo Tabayoyong. So, panibago to, ha? Puro pro cyclist na to. Puro pro cyclist itong limang to, mga idolo. Puro pro cyclist. Medyo lumalayo na sila, malayo na. Mukhang si John Ray Bucat ang panlaban ng excellent dito. Pero Ronald Lorenzo, pero hindi na yung mga sprinter, oh. Sprinter to, si Aidan James Mendoza and Dominic Perez. So, 5 ang breakaway, puro pro cyclist. Sige mo ako lumalapit, ha? Ayan natin mga breakaway, 5 ang breakaway. Kaya si Aidan James Mendoza, Marco Lomanog, Ronald Lorenzo, John Ray Bucat, and Dominic Perez. So lumalayo na sila ng tuluyan sa peloton. Lumalayo na sila ng tuluyan. Ayun, Marco Lomanog, Ronald Lorenzo, Aidan James Mendoza, and Dominic Perez. Tumulundag-lundag pa, ha? Wala na, lumayo na ng tuluyan itong limang to. Pagbalik, remate na to, ha? Pagbalik, remate yan na. Pero magkakatropa to, puro taga-Pangasinan to, mga idolo, puro taga-Pangasinan. Magkakaibigan, magkakabayan. Iisang probinsya ng malalakas na siklista. Probinsya ng Pangasinan, the home, the champions, the home of champions, ay nga sa larangan ng cycling. Ayan, nasa harapan si John Ray Bucat, Aidan James Mendoza, Ronald Lorenzo, and Marco Lomanog, and Dominic Perez. Oh, tumalas na sila, ha? Oh, matindi ang barata ng mga to. Tanawin mo sa likod, mga idol, baka lumalapit yung grupo sa likod, ha? Malayo na. Malayo na, ha? So, dito, ito, magbabaratan dito. Nako, magkakakampi naman itong mga to, magkakaibigan, kaya bigayan. Bibigyan lang nila tayo ng magandang remate yan. Ayan na, ako na nasa may bandang harap. Ayun, tumakas, Marco Lomanog, sasunod niya si Dominic Perez, Team Go for Gold to, ha. Dalawang Team Go for Gold, isang Team Navy, tsaka Team Excellent, at isang Team 7-Eleven. Ayan ang kanilang team, mga idol, ha. Team Navy, Team 7-Eleven, Team Excellent, and dalawang Go for Gold. Mabilis, saglit lang nila kinala ito, ha. Naku po. Saglit lang nila kinala. Ito. So, last one lap na tayo, ha. Final lap. So, wala na. Hindi na didikit yung ating main group sa may bandang likuran. So, ito na magbabaratan. Ronald Lorenzo, Marco Lomanog, John Ray Bucat, Aidan James Mendoza, and Dominic Perez. Last lap. Ayun na, last lap na. Last lap. Last lap, mga idolo, last lap. Wala, hindi nakadikit dito si Mervin Corpo. So, walang rematch. Walang rematch si Mervin Corpo sa si Ronald Lorenzo. Muna. Yan.
Nasa harapan tong si Ronald Duranza, ha? Magkakabanatan yan, ha? Sana yun ang maganda. Wala sa likod. Sino kaya makakadali nito, ha? Puro parehas ng mga sprinter to, ha? Puro sprinter. Dominic Perez, Titan Jess Mendoza, John Ray Bucat. Duranza and Marco Romano, puro mga sprinter to, mga idolo. Malulupit to. Basta taga Pangasinan, malalakas. Kaya, hindi na nakadikit. Medyo malayo na. Umaangat si Ronald Duranza. Sumunod kaya si Marco Romano. Sinundan kayo ni John Ray Bucat, Titan Jess Mendoza, and Dominic Perez. Si Dominic Perez, sasabi ba ko na lang. Tumututok lang to si Dominic Perez, ha. Adjust na. Malayo sa likod, ha. Baka may biglang makabati dyan. Nahuli tayo dito, ha. Dapat taon tayo. Paliko-liko. Lipot ko na. Doon na lang sa highway. Uy, umangat si Marco sa may ba't nakalabay. Umangat si Marco na, sinundan kagad ni Ronald Duranza, Johnny Bucat, Titan Jess Mendoza, and si Dominic Perez. Wow, namamay ka lang itong si Dominic Perez sa may ba't likod, ha. Ito, kailangan. Umangat. Tayo, hindi tayo makangat. Ito po, kain daw. Doon tayo nahuli, ha. Malayo sa likod, ha. Go. Ayun na, ito na. Final na to. Final balatan, final bakbakan. Sigurado rin matihan hanggang dulo. Puro pro cycle ito. Parang Honda Pilipinas talo ito. Parang Honda Pilipinas na to, ha. So kaya natin 5 breakaway. Ayan na, Ronald Duranza. Masarap pa, Ronald Duranza, Marco Romano, John Ray Bucat, Titan Jess Mendoza, and Dominic Perez. Namit ka na ba? O naman? Ayan. Ayan, si Marco Romano, tuloy sa may batang kanan, sinundan kagad ni Ronald Duranza. O, shoutout mga idol, shoutout kayo dyan, sa likod. Medyo lumuluwag, ha. Marami tayo sa finish line, more or less 2 kilometers to the finish line. Hawa mo na. Wala nang hintuan yan. Bakit nagbagal kayo? Ayan, tumira sa batang kaliwa si Marco Romano. Walang sumusunod. Si Marco Romano ang kalaban nila dito, ha. Tumira lang sa batang kanan to si Dominic Perez. Tumira sa batang kanan. Hinahayaan lang ni John Ray Bucat at saka ni Titan Jess Mendoza. Ronald Duranza. Kaya si Ronald Duranza, medyo nakakaguat na ng mga 20 meters si Dominic Perez and Marco Romano. Yan, hinggan natin, ha, kung aangat pa rin ito. John Ray Bucat, sabi ba nakarapan lang, mukhang si John Ray Bucat yata ang kalaban nila dito o si Marco Romano. Ito si Ronald Duranza, sabi ba talikuran lang, namamaya nga, last mga 1.5 kilometers o 2 kilometers to the finish line. Medyo malayo-layo pa tayo. Nasa harapan na itong si Marco Romano, si Marco Romano kasi si Dominic Perez. Aabutan pa kaya ng grupo na to, didikitin pa kaya nila si Marco Romano kasi si Dominic Perez. Naku po. Naku, merong humahabol sa likod. Mga idolo, may humahabol sa likuran. Sino? Si Daniel Benjamin, yung nakikita kong humahabol. Ano ito? Ronald Duranza, ha? May humahabol sa likuran, ha? Sino yun? Ayun, mga si Ronald Duranza. Bumakat na itong si Ronald Duranza, mga idolo. Bumakat na itong si Ronald Duranza. Habulin natin itong si breakaway. Ito ating dalawang breakaway. Ito yung ating dalawang breakaway. Dominic Perez, Marco Romano. Medyo humihiwalay na si Ronald Duranza. Umahabol sa bibig na likuran si Ronald Duranza. Yan, didikit na yata. Ayan si Ronald Duranza. Sa likod si Ronald Duranza. Ayan na, didikit na. Si Ronald Duranza, mga ito, didikit na itong si Ronald Duranza kay Dominic Perez, Marco Romano. Ito na, didikit na. So, naiiwan sa likod, ha. Wala.
Malayo yung susunod. Ayun. Makakadikit pa kaya, makakadikit pa si John Ray Bukat. Dako, delikado tayo dito ah. Titignan mo kung didikit yun. Ha? Malayo. Ito. Ito ka muna. Tingnan nila, baka makadikit eh. Ito Daniel Bencarino. Ayan, sino ito? Si Idol James Mendoza. Idol James Mendoza. Didikit ha, naiiwan si John Ray Bukat. Naiiwan si John Ray Bukat, mga idolo. Naiiwan si John Ray Bukat. So si Idol James Mendoza nakadikit pa. Ayos! Sarap mo! Ngayon may dala ka pang pitch, mga idol. Papakain ka ng baboy. Wala na, di nakadikit. Excellent talaga. Excellent yung kanilang kinalaban dito, ha. Ayun! Excellent noodles talaga yung kanilang kinalaban. Hindi na nakadikit si John Ray Bukat. Hindi ko sa likod, ha. Si Rino, ay marami pa sa likod, oh. Sino yun? Bumula sa likod. Naku, marami ah. Tingnan mo ah. Pagdidikit yan. Ito, kanain na natin to. Malapit naman na eh. So, bigyan natin sa apat na to ha. Pagkuha mo nito, dahil pinis, ganun mo agad yung camera. Baka dumikit yun. So, papinis line na to mga ilo. Sino kaya dadali dito? Ronald Oranza, Dominic Perez, Marco Lumanog, Idol James Mendoza. Tatanawin mo nila pag lumalapit ha. Di baling sa likod na lang tayo. Mahirap sa akin. Patigitan tayo ha. Eh na, malapit tayo sa finish line. 500 meters to the finish line. Malayo, di kaya didikit yun. Sino kaya sa apat na to mananalo? Baka dumikit yun ha. Idol James Mendoza, Ronald Oranza, Dominic Perez, and Marco Lumanog. Birahin nyo na mga idolo para hindi na makadikit yun. So ayan, malapit ha. Last 400 meters to the finish line. Wala na kaya? Wala na. Hindi na makakadikit yung mga yun ha. So ayan, sino kaya kukuha rito? Ronald Oranza, Marco Lumanog, Idol James Mendoza. Ayan na, sila na talaga. Sila na ang mananalo itong apat na to. Ayan, Ronald Oranza nasa punta harapan. Oy! Bye! Dito na ngayon. Nagpaubaya na itong si Idol James Mendoza. So ayan na, Ronald Oranza, Dominic Perez, Marco Lumanog. Hindi na dumikit ha. Sino kaya sa tato na to ha? Marco Lumanog, Ronald Oranza, Dominic Perez, mga idol. Last 300 meters to the finish line. Sino kukuha? Wala, nagkabigayan mga idolo. Nagkabigayan, Ronald Oranza, Dominic Perez, Marco Lumanog. Wala na. Nagkabigayan, puro Pangasinan. Team Navy, Ronald Oranza, Dominic Perez, and Marco Lumanog. Yun! Yan, ikaw, sir. Bigyan mo to ha. Ayan, sino? Idol James Mendoza. Ayun, Gusto Blin. Umabot to. Marcio Dario. Sino ta? Uy! Ika rin. Nalaspag si Kumat. Sabi ng Benga rin yun. Dami ha. Ronald Oranza manalo. Alpi Catalan. Ayun. So, dami oh. Shout out. Ang dami. Yun. Ayun, ang dami ang tao nanonood mga ito. Nakabangan nyo. Tignan nyo. Sobrang daming nanonood. Yo, shout out. Tatot muna kayo. Shout out. So, daming nanonood mga ito. Sobrang dami. Ayun o. Grabe ang dami. Rock cyclist. Ayun, Batang Urong. Hoy, nangyari. So ayun, si John Ray Bukat, wala, pinakalas ng Team Navy. Ayun yung mga alaw, ayun. Si Ronald Oranza, Caro, at si Kalimlin. O ayan, Carino, Tawaramba, yun. Tayo doon. Pangilan ka? Pangilan? Ay, di ba? Ha?